What's up mga kamusmos? Ngayon po ay tutuklas na naman tayo ng lugar sa Pangasinan na hindi ko pa nararating gamit ang bisikleta. Tuklasin na natin kung saan ako makakarating. So, andito na tayo sa Manawag Church. Dito tayo magsisimula. So, from here, liliko tayo sa kanan. Madami ko nadaanan doon na kakanin, puto, suman, meron pa mga peanut brittle. Kaya lang syempre, dahil commercialized na yung presyo nun, medyo hindi na gaanong mura. So, doon tayo sa normal na mura lang. Hahanap tayo ng mura. Welcome to Barangay Sapang. Tayo ay nasa Pau. Lumagpas na tayo ng Pau Elementary School. Pau o Pao? Hindi ko alam kung ano bigkas doon. So, dumiretso tayo papunta ng Binalonan kasi papunta po Surubio yung kaliwa. Welcome to Lawak, Pangasinan. Welcome to Barangay Marabok, Lawak, Pangasinan. Ayun, lumagpas na tayo sa Lawak Police. Meron din silang checkpoint. Welcome to Don Chofilo Season Bridge. Welcome to Barangay Talogtog, Lawak, Pangasinan. Pupunta muna ako sa Town Hall kaya lumiko ako pa kanan. So, ayun ang Lawak Public Market. So, andito na tayo sa bayan ng Lawak. Welcome to Lawak Municipal Hall. So, eto lang ang kanilang plaza. Kasi nga, medyo maliit lang naman itong municipality ng Lawak. Maliit lang din ang kanilang plaza. Walang gaanong makikita. So, yan, di ba? Maliit lang ang Lawak. Babalik tayo sa main road. Tupig. Bili na tayong tupig. Sige, bili tayong tupig. Baon. Magkano ba yung tubig? 5 po. 7 po sa violet. Bili tayong tubig. Bakit violet? May food color lang. Hindi po. Talagang malagkit siya. Ay, malagkit. Eh, yung isa? Puti po. Ay, anong pagkakaiba nila? Kulay lang naman. May kulay. Kaya lang mas naman. So, doon na lang tayo sa puti. Bumili ko ng 6 na piraso lang. So, 30 yon. Mainit pa siya. Eh, sabi naman niya, pareho daw ng lasa, yung puting malagkit tsaka yung
violet na malagkit. So yung puti na lang, pareho din naman ang lasa, di ba? Sayang din yung 2 piso. So ayan, binabaybay na natin yung main road. Kung saan man tayo makarating, tingnan na lang natin. Narating ko na ang lawak, thanks God. Ayun, sa likod ko, yung Binalon, papunta ng, ewan ko ba, Tiplex ba yun? Binalonan. Sumaglit lang ako sa San Rafael Parish Church kasi andito lang naman sa daan. Konting pasok lang. Ayun! Ito na tayo sa main road. Linmansangan Elementary School. Binibigkas ko ng mabuti kasi namamali ako minsan sa pagbigkas eh. Tayo ay nasa Linmansangan na. Hindi ko alam kung ano yon, pero may nakita ako lumipad na aeroplano eh. Hindi kaya dito nag-aaral yung mga kumukuha ng mga aeronautics. Ay oo, nakalagay Binalonan Airfield. Dito na nag-aaral yung anak ni Ate Jots tsaka ni Kuya Boyet. Oh, ayun. Ayun yung aeroplano, oh. Airplane. Dito nag-aaral si Josh. So, pupunta tayo ng Binalonan. Andito na tayo sa intersection. MacArthur Highway 2 eh. Kasi, kanan Urdaneta, kaliwa Baguio. Manawag sa likod, Binalonan sa harap. Nakatawid na tayo ng MacArthur Highway. So papunta na tayo ng Binalonan. Welcome to Binalonan Town proper. Ang tatanda na nung acacia, ang ganda oh, ang lalaki. Bihira na kasi ngayon ng acacia tree na malaki. Pinagpuputol na nila sa road widening. Wow! Sports complex. Lisanin muna natin ang Binalonan Town proper. At tuklasin kung ano pa ang mga mararating natin. Maalikabok dito. Ano kaya ginagawa? City Primicias Bridge, Binalonan, Pangasinan. Papuntang Asingan yun. So, diretso tayo mga kamusmos dahil tayo ay pupunta ng San Manuel. Yung kanang kasi pa Asingan yun, narating na natin yun. Saan kaya sila galing? Meron kaya ritong tourist destination? Welcome to Barangay Capas. Ang lamig kasi ang daming puno. Sarap pumadyak. Welcome to San Felipe Central.
Welcome to Barangay Santo Domingo. Ang lamig ng simoy ng hangin dito kasi maraming puno. Ito ang dahilan kung bakit tanim ako ng tanim ng halaman ng puno sa bakuran ko. Kasi alam mo na, mainit sa tanghali. Pero dito ang lamig-lamig oh. Salamat sa puno. Ayan o, may power plant na dito. At nakita ko sa mga address nila, San Manuel na ito, Pangasinan. Ang dami pong siniguelas. Ayun, siniguelas yun, tas siniguelas din ito. Along the highway lang. Ibig sabihin, libre yun pagka lumaki. Deep in the shadows, I know it's hard. Welcome to San Manuel, Pangasinan. So far as the echo, where do we... Mataas na paaralan ng San Juan Laya. Napakahaba kasi ng pangalan, hindi ko mabasa. Here in the shadows, I know you're scared. Yun naman, Juan Laya Memorial School. And we've got to fight to find a way. So dumiretso tayo kasi dun sa kaliwa papunta yun ng San Roque Dam. Tapos yung kanan papunta ng Asingan. Oh, hey. Just admit that you're just afraid. Municipal Hall ng San Manuel. May mask wedding. Mask, Asian mask. Ay, puto. Magkano po to? Yung dikot ko, 30 yan. 30? Ito, 20. Kamuting kahoy. Ay, anong pagkakaiba? Dikot yun. Ano yung dikit? Parang malagkit? Oh, malagkit nga. O may yun na lang pong kamuting kahoy. Meron pa akong tupig dito, hindi ko pa kinakain eh. Suman po? Hindi, meron pa. O ayan, bayaran muna natin. So bumili tayo kay nanay ng, ewan ko ano tawag doon, nakatusok. Ito ang palengke ng San Manuel. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find. St. Bartholomew Church. Nakita ko kasi ito dun sa Municipal Hall. Mukhang luma oh. Magkano po yung buko juice? 10 piso po. Pabili nga po. Come together, lift your spirit. May sapay. We should be equal, should be live free. Nakakita ako ng buko juice, kaya bumili muna ako, uminom na ako. Hindi pa ako nag-almusal. Kanina, nagkape lang ako. Tapos ngayon, ayun, 2 buko juice. Yung mga binili ko, kakainin ko mamaya, tapos teterno ko na lang sa tubig. Ganda nung mural. Ayun, ang ganda nung mural na yon. So, ayun. Nagtanong tayo kay sir. Wala palang daan dito papuntang San Nicolas. Kasi nga, chinek ko sa mapa, i-zoom ko yung mapa. Agno River na napakaraming sangay yung dadaanan. So, kailangan daw natin pumunta na Asingan. Change plan. Sa iba na lang tayo pupunta. Stand up beside me, don't you hide. Saan po ito papunta? Yan. Sige po, salamat. Subukan natin pumunta ng San Roque Dam. So nagtanong na tayo kay kuya. Dito daw may daan diretso, tapos kakaliwa, tapos kanan, diretso. San Roque Dam. San Nicolas sana pupuntahan natin, kaso wala palang daan dito. Di ba nga nagtanong tayo kanina doon sa isang traffic patrol o traffic police. So San Roque Dam na lang tayo. Kahit saan daw ako kumaliwa. So dito na nga tayo kumaliwa. Ayan. So kahit saan nga tayo kumaliwa, tapos kakanan tayo sa pinaka parang main highway papuntang San Roque. Ito na kaya?
I think ito na. Tayo ay nasa Giset Norte, San Manuel, Pangasinan. Napakaganda rito, ang daming green. Ay, I love nature. Subhanallah. Ang ganda sa mata. Sarap sa pakiramdam. Welcome to Barangay San Bonifacio. Naging santo na pala si Bonifacio. San Bonifacio Elementary School. Mukhang malayo-layo pa ang ating lalakbayin papunta ng San Roque Dam kasi ang layo pa ng bundok. Ayun pa yung bundok. Pumasok na tayo ng Barangay San Roque, kung saan matatagpuan ang dam. Mukhang malaki itong Barangay San Roque kasi bukod sa sakop siya ng San Manuel, yung mismong Barangay San Roque, meron din siyang mga parang sub-barangay. So pumasok na tayo ng sitio Caloocan, San Roque, San Manuel, Pangasinan pa rin tayo. Bawal na yatang pumasok dito kasi may mga chick-chick na. Ay nako, bawal na pong pumasok dyan. Ay bawal pa. Ay dati pwede. Pipicture sana ako dun sa dam. Dito na lang. Ayun yung dam kasi bawal pang pumasok. Ayun yung dam. So yan, ang layo ng dam. Doon, bawal pumasok. Babalik na tayo. So yan, babalik na tayo. Hindi rin natin nakita yung San Roque Dam. Pero okay lang kasi mula sa malayo, napuntahan natin. So dahil balik na tayo, maghanap tayo ng uupuan para kumain. Dahil tayo nag-almusal, nagugutom na ako. Kainin na natin kung anong unahin natin. Tubig ba o yung nakatusok sa steak. Alas 9:20 pa lang ng umaga. Saan pa tayo makakarating? Uuwi na ba tayo o didiretso pa tayo sa ibang lugar? Malalaman natin yan sa papasyahin ng aking isip. Pero sa tingin ko umuwi na tayo kasi mahirap magpumatsak ng tanghali. So maghanap muna tayo ng lugar na malamig. Beba mo pa naman ako ditong duyan. So eto na ulit tayo sa bayan ng San Manuel. Uuwi na tayo dahil umiinit na. So yan, dyan tayo galing sa San Roque Dam. Pumunta ako ng park nila. Hindi pa tapos yung mask wedding. Yung kasalang maramihan na nakamask ko, no. Eh ginagawa pa lang yung park nila. Dun sana ako kakain ng almusal. Hanap na lang tayo along the highway. Marami naman ditong malamig na lugar. So wala na tayo sa San Manuel dahil ayun yung arko ng San Manuel. Subukan nating magsabit ng duyan para naman ma-enjoy natin ang ating pagkain. Nakakita tayo ng puno dito along the highway. Maglalagay tayo ng duyan. So yan, naisabit ko na yung duyan ko. Magmimerienda na tayo dito sa daan. Para lang may mahigaan kaysa naman nakasalampak tayo. Tanggalin ang sapatos. Itaas ang paa. Ay, sarap. Oh. Nakahiga na tayo, guys.
Sarap. Brunch ko na to. Breakfast lunch. Mas maganda yung may baong kang duyan kasi pwede kang humilata ng ganyan, no? Basta maghanap lang ng dalawang puno at shade. Kailangan walang araw. Ayos na, nakapagpahinga na tayo. So kailangan natin lumarga. So yan, pumadyak na uli tayo. Pauwi ng Mapandan, Pangasinan. Napagtagni-tagni ko na. Ito ay hydroelectric plant at ang tubig na ginagamit dito ay yung galing sa may San Roque Dam kasi ayun yung bundok eh. Dahil narating ko na, so yun ang nagge-generate ng electricity. May nakita ko rito lumang building, hindi ko alam kung ano to. Walang pangalan. Sa tapat siya ng plaza ng Binalonan. Ano kaya yan? So ayan, lumagpas na tayo ng bayan ng Binalonan. Yan, nakatawid na tayo ng MacArthur Highway. Nakabalik na tayo ng Manawag. Tanong tayo kung meron silang mga mangkok na kahoy kasi dun sa kabila, dun meron silang kutsara at tinidor na kahoy. Ayun o, plato. May kutsara kayo? Yan. Pwede siyang kainan. Hanap tayo dahil meron sila pareho para makatawad. Sa kabila yung kutsara at tinidor, dito naman yung plato. So yung plato 180 ibibigay ng 160. Yung kutsara at tinidor doon sa kabila 180 rin ibibigay ng 130. So may idea na ako. So malamang galing to sa kabundukan ng Benguet, baka mura doon. Doon na lang ako bibili. One of these days pupunta ako doon. Nakabalik na tayo ng traffic na lugar ng Manawag. So yan, nasa Mapandan na uli ako mga kamusmos. I think hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you very much for watching. Have a nice day. God bless you all. I love you guys. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.